guys, dito ngayon tayo sa laot. Magmamatambaka tayo. Ang gamit namin guys, ito yung tawag dyan, toros-toros o sabiki. Ang paan yan guys, kristalin. Guys, ito na. So, nakahuli na si Papa kagad oh. Matambaka. Ayan guys, kasama ko si Papa ko guys. Nakahuli siya matambaka. Ako nakaset up na rin ako dito. Subukan natin kung makahuli. Ayan. Ayan, dalawa daw. Dalawa pala guys. Huli niya. Ayan. Mukhang tatlo nga daw guys. Yung tatlo kagad ang huli. Dami.
na. Tignan kong umuwi. Matambaka. Guys, mga isang oras pa lang ako niyan. Nagmamatambaka eh. Ito nakadang huli ko. Iba pa yung kay Papa. Paano pa kaya pag magdamag kami ng mga matambaka? Dahil talagang huliin.
Guys, nagtesting mamusit yung papa ko guys kung nakahuli siya. Yun o, nakahuli siya. Barako. Laki. Yung barako na yun. Lampas sa timba guys. Ang height niya. Guys, nakahuli ulit si papa guys. Pusit. Wow. Matambaka lang sana habol namin pero sumibad yung pusit eh. Ayos. A few moments later. Ayan guys, time check, alas 11 na ng gabi. Pauwi na kami, marami na rin kami nahuli. Guys, huli namin guys oh. Ayan, may matambaka,